Do you have class today? May pasok ka ba ngayon? May pasok ka ba ngayon? What time is the next class? Anong oras ang susunod na klase? Anong oras ang susunod na klase? Are you my classmate? Kaklase ba kita? Kaklase ba kita? What's the name of our teacher? Anong pangalan ng teacher natin? Anong pangalan ng teacher natin? May I borrow a ballpen? Pwede ba akong humiram ng ballpen? Pwede ba akong humiram ng ballpen? Is the exam easy? Madali lang ba ang exam? Madali lang ba ang exam? I hope to pass my exam. Sana pumasa ako sa exam. Sana pumasa ako sa exam. I will study in the library. Mag-aaral ako sa library. Mag-aaral ako sa library. What time will our class end? Anong oras matatapos ang klase natin? Anong oras matatapos ang klase natin? He or she teaches well. Magaling siyang magturo. Magaling siyang magturo. What time will you go to school? Anong oras ka papasok? Anong oras ka papasok?